Saging, bumili kami ng saging, 60 ang kilo, pang tinda rin sa tindahan. Nasa 2,500 na to lahat guys. 2,500 na yan. Pantinda naman yung iba. Ayan, hihilahin lang. Ito. Oh. Hindi pa eh. Siguro hindi pa siya kaloob. Hindi pa siya kaloob sa amin yung motor. Hindi ako naghihilamos. Tapos pag maliligo ako, yun na yung pinakahilamos ko. Tapos good morning, good morning. May bag agad. Good morning guys. Aalis kami kasi today kaya nakabag ako. Shout out kay Sis Louie Rice. Hanggang ngayon gamit ko pa rin yung bigay mo na bag. Nanalo ako sa giveaway sa kanya. Ayan. Thank you. Sobrang tibay. Kaso nawala na yung palawit dito. Meron yan ditong kulay brown na palawit. Natanggal na, nasira na. Dahil nga halos siya lagi yung ginagamit ko noon nung pagtitinda natin sa Libmanan. Aalis kami, hindi iwan ko pala si baby kay Karen. Nakadede naman na siya. Inaantay ko nga na makadede siya matapos siyang dumede para makaalis na tayo. Ang tagal kasing gumising, sobrang sarap ng tulog niya. Dumede siya ng alas 4, tapos ngayon ulit alas 8 na ng umaga. Tawagin ko lang si Karen para magbantay. Marami nakain, mga van, tsaka L3. Kaya sabi ko pa naman pag Sabado mahina. Kaya kaunti lang pinaluto namin dyan dahil sayang baka hindi maubos dahil pag Sabado nga ganun lang yung benta minsan mahina. Hindi talaga natin alam no. Unexpected ang kakain kung titigil ba yan o hindi. Lagi nyo na lang akong tinatahulan. Lagi naman ako nandito. Yung mga aso na to. Tawagin natin si Karen. Galisin, ang ganda na ng balat niya ngayon no. Galisin to dati. Yung aso na yan na isang yan, napakatapang. Ha? Yan, dyan ang tulugan nyo, hindi sa loob ng bahay. Dyan, ha? Bingo. Bingo. Si Milo, nasaan si Milo? Hoy, be, dumana, be. Bantay mo na si Ella, be. Mapalibmanan. Hello, Milo. Ano? Milo. Doon na muna. Napagalitan tuloy si Caridad. Sabi ko sa kanya, kasi nagpupunas ng muka. Kung dahan-dahan yung pagpunas sa muka, kasi di ba ang dami niya ng tagyawat ngayon? Eh ako wala akong tagyawat. Sabi ko, ako nga hindi naghilamos, pupunta Libmanan. Sabi niya, magkaiba daw kami ng balat. Kasi di ba the more na inaalagaan mo siya ng sobra-sobra kung ano-ano nilalagay mo, hilamos dito, tapos punas. Lalo siyang nasisira. Ako, tawag ito nung hindi pa rin ako nanganganak, wala pa akong anak, or si Kiel na yata yung anak ko, kung ano-anong pants, may mga kung ano-anong nilalagay ko yun, pero nung hindi na ako naggumamit ng mga kung ano-ano sa muka, ayan, gumanda na yung mukha ko. Hindi na ako nagkatagyawat, wala na, hindi ako naghihilamos. Tapos pag maliligo ako, yun na yung pinakahilamos ko, tapos hindi ko siya hinihidudan, basta kunting sabon lang, tapos ayun, banlaw na, tubig lang talaga siya, walang kung ano-ano sa mukha. Motor trade holiday nga pala ngayon, kaya nag-grocery na lang kami, tsaka nabili ng mga kailangan tindahan. Nag-aantay lang ako ng tricycle, dadaan yun si Papa. Ito yung napamili natin, mga kailangan doon, pakbet, gagawing pakbet, tapos 2 tray ng itlog, mayonnaise, tapos yung iba pang mga kailangan doon. Saging, bumili kami ng saging, 60 ang kilo, pang tinda rin sa tindahan. 2 piling ng saging. Piling? Tama yata, piling. Nasa 2,500 na to lahat guys. 2,500 na yan. Pantinda naman yung iba dyan sa kainayan. Tinapa, panlagay sa gulay, sa laing. Tapos bumili kami ng tong. Wala ng tong doon. 2 tong. Tapos ito, yung mga Tupperware lalagyan ng fried garlic. 2,500 na agad. Grabe. Back home. Ito yung order natin sa Shopee pala. Nasa 150 PHP. Ito yung pang-slice na sibuyas. Para mas madali. Yung panlagay sa sisig. Para hindi malalaki. Hindi ko mabuksan ah. Ayan, hihilahin lang. Ito. Oh, tapos mai-slice na siya. Para duman sa ano, sibuyas, diba sa sisig? Hindi na siya masasakitan. Kung gusto nyo saladit lang.
Gawa na pala nila. Oo, slicer niya sa loob. Yan. 150. 79 lang to ka shipping niya. 79 pesos lang dapat palang dakol na pagpabakal ko man di ano. Pina-order ko man. Shipping fee. Dikit. No. Ayun na, may malburo. 150 oh. Hindi na mapapagod mag-slice. Para maliit, para ano, para reyo ang size pati kang slice. Oh, try daw natin. Kung totoong nakakapino. Para sa sisig. Sa mga gisa-gisa darakula mga baga ginagamit garo. Try. Ay nako, may music, baka makapiright ako. Okay. Hinuwa mo na lang. Meron din lang. Hindi pa eh. Na-i-slice man. Napag-rip niya yung anong ini. Nice. Exercise pa ang sakyan. Ayan na. Slice pang sisig na. Mahiling daw sa laog. Kung anong itsura. Ayan na. Kasi parang hindi naman pare-pareho. Pero yun, kapag ano, pag-slice ka ini. Okay na rin. Hindi ka na mapagod mag-slice. Hila-hila lang. Ano bro? Ano ab? 79 lang yata. Ayan, 79. 79 Ang isang ganyan. Pero, shipping fee. Sa shipping fee kaya naging 150 yung binayaran. Pampalamig. Melon, yung binili natin kahapon na melon. Tapos, naiyak si Bebe Dede na yan. Milky melon condense. Lagay mo na dyan yan. Huwag kalahati lang ha. At matamis yan masyado. Papadede muna tayo. Bebe! Gutom na ba yan? Oo! Gutom hindi ba naligo ngayon ang bebe? Umalis na si mama, no? Oo! Dede. Tapos na kumain. Hindi ko na kayo na-update. Nagmadali na kasi kami pag palengke, pagbili ng mga kailangan sa kainan kanina. Kaya pagkatapos namin pumunta sa motor, diretso na kami namili. Tapos, inulam na namin. Tawag dito? Inulam na namin pala yung isda na bigay ni Incheck. Ayan, sarap. Yung lalagyan lang siya ng kinamatisan na may suka and sili, bawang sibuyas, ganyan. Ang sarap niya. Tapos, hindi siya matinik pala yung islang ganito. Hindi nga siya matinik. Ganyan lang yung mga gilid-gilid lang. Ubos, said. Tapos, yung ating melon. Sarap, kaso hindi sa akin pwedeng malamig. Kaya mamaya ako iinom ng marami. Pag bumaba na yung kanyang yung lamig, mawala na yung lamig. At magpapadede ako. Hindi pa nadede si Bebe. Umalis kami ng 9, dumede siya. 10, 11, so 2 hours na siyang hindi nadede, pero hindi pa naman naiyak. Pinaliguan ko agad pagka uwi ko dahil hindi pinalitan ng diaper. Pagbuhat ko sa kanya, naglabasan na yung mga tsechimpureche niya sa puwet. Tumain na pala, umihi. Naglalabasan na, ay nako. Kaya pala nag-aalburuto. Pagdating ko, yun, niliguan ko kahit alas 12 na. Alas 12 na ngayon eh. Pinaliguan ko pa rin. Ayun, napreskuhan, kaya hindi na iyak. Doon lang sa kuna niya. Maya-maya siya didede pagkatapos kong kumain. Dandahan. Ayan o, sarap-sarap. Ang sarap nito, promise. Meron pa tayo para mamaya, buntot. Pati ito, ang sarap din. Kaso hindi pwedeng pasobra at malamig siya. Hello, bebe! Si Dede na yan, tapos na si Mama. Yung ating palang lakad kanina, wala. Wala tayong napala. Siguro hindi pa siya kaloob. Hindi pa siya kaloob sa amin yung motor. Although may requirements na tayo pagdating namin doon. Sabi ni Kapitan, bukas daw yun kasi hindi naman daw yun nagsasarado. Everyday daw yun bukas. Pero today, pagpunta namin doon, sabi ko, bakit sarado? So wala tayong napala. So namili na lang kami, kaya 2 oras lang kami doon halos hindi nga, 1 hour and a half lang. Kasi sarado nga pagdating namin sa motor trade. May 1, tapos May 2 daw sila magbubukas, May 2.
So, bukas na naman. Magpapasa lang naman sana kami ng requirements, tsaka yung, form. Yun lang naman, pero wala. Siguro hindi pa siya, Tapos, di ba na mag-a-apirma tayo nung form, yung barangay clearance, lagi rin wala yung kapitan. laging nasa naga or busy. Tapos ngayon naman na napirmahan na yung barangay certificate natin, yung motor trade naman yung sarado. Baka hindi pa talaga siya kaloob sa atin na magkamotor. Baka ayaw niya ng hulugan, ayaw niyang ibigay sa atin ng hulugan. Baka gusto niya ika-cash namin. Mag-ipon muna daw kayo ng pang-cash bago kayo kumuha. Huwag daw ng hulugan, may hirapan kami. May nasira na sayote. Hindi namin na naluto. Nasira na siya. Pero pagtingin ko sa kanya, may tumutubo dito. May lalabas na dahon. Try natin, baka mabuhay. Itanim. Dun sa may bulok na puno ng niyog. Lalagay natin doon. Mataba yun eh. Gawa ng sa loob niya, bulok na. Di mataba yung para naging lupa na siya. Buhaghag. Try lang, malay mo, di ba? Ganda ko, nagpo-focus. Ayun, nag-blurred na. Ayun, focus lang siya dito sa sayote, Mga manok nandito sa loob ng kulungan. Nakikiagaw sa baboy. Kinakain na ng mga manok yung pakain sa baboy. Oh. Inaagawan ka nila. Kawawa naman walang kasama. Next week may kasama ka na dyan. Ano kaya kung huwag muna tayong kumuha. Kasi si Papa kailangan niya ng service talaga dito. Mahirap nga naman ang hiram kami ng motor. Mahirap at syempre minsan ginagamit din noon. Tapos maaga pa minsan wala kami mahiraman or sa hapon pag wala yung may-ari, ganyan. Baka bukas, tingnan natin. Pag sarado pa talaga bukas. Pag may nangyari pa bukas na bulilyaso, siguro talaga hindi ito para sa amin pa ngayon. Mag-ipunan siguro namin. Wag kaming gumawa ng hulugan. Kasi ganun ako, pag meron akong, katulad na lang ng pag-a-apply namin. Pag-a-apply ko pala ng abroad. Sabi ko, pag ito may mga naging problema, halimbawa sa passport or sa ticket or sa mga requirements, pag mayroong mga naging problema habang nilalakad ko siya, sabi ko, hindi na ako tutuloy. Siguro hindi ako para sa abroad. Pero kada lakad ko, kada medical, passport, requirements, walang naging sagabal ba. Kahit yung medical ko na sa iba, nung nag-a-apply ako sa electronics sa Laguna, nagkaroon ako ng findings sa baga. Tapos, meron pa ako sa ihi, meron pa ako sa ngipin, kung ano-ano guys, yung naging findings sa akin noon. Pero nung nag-apply ako pa abroad, wala lahat. Ayos, nakapasa ako sa medical. So, tuloy-tuloy yung passport, pati yung mga requirements passport ko, okay din. Kahit wala ako masyadong ID yata noon, parang yung birth certificate ko pa nga noon, punit-punit na siya. Pero nakakuha ako. So, yun, tuloy-tuloy ako sa pag-abroad. Pero ito, pag nagkaroon to ng mga aberya, wag na muna. Wag na nating ipilit muna. Siguro, way yun ni God para sabihin na hindi pa to time para kumuha kayo ng motor. No? Baka magpatong-patong kasi gastusin natin. Syempre, may baboy pa tayo na kailangan bilhan ng pakain, ganyan. Pero kaya naman sanang hulug-hulugan niya. Mag-iipon araw-araw ng 100. Kasi 3,000 yata yung hulog per month niya ni. Araw-araw mag-iipon ka 100. Napasok naman si Papa. Tapos meron naman ako sa YouTube. No? Parang kaya naman. Ewan, ang gulo. Naiyak na ang aming bebe. Naiyak na kasi hapon na. Gusto na namang lumabas. Gusto nang lumabas niyan eh. Kaso, mahamog na. Oo, mahamog na po eh. Ano? Hello! Hello guys! Hello guys! Nakakausap na yan batang yan. Nakakausap na yan. Pwede nang iwanan pati. Kanina, nagising ako ng 4 o'clock ng umaga. Tumedi siya nun. Tapos nun, hindi na ako nakatulog. Pumunta kami doon sa taas ni Papa sa kainan. Asikaso, ganito, ganyan. Nagkape, nag-prepare ng breakfast. Tapos wala na akong tulog nun. Tapos ngayong hapon, i-idlip sana ako. Nung nakakatulog na ako, gising na yan. Kaya ayan, sobrang puyat na naman tayo. Mamaya maaga na naman akong gigising. Oo, maaga na naman. Ay, maagang gigising. Maaga na naman akong tutulog mamaya. Mga 8 o'clock. Ganyan. Higa na ako, tutulog na ako pagka-upload ko. Kasi, puyat na naman si Mama. Baka mahilo na naman tayo sa maluloblad na naman ako maigi pagka puyat ng puyat. Ano, bebe? Nakain na pala kami. Nakalimutan ko nun mag-vlog. Mag-aalas 7 na. Alas 7 na pala.
Ang ulam namin ay galunggong, tsaka manok, mga batusta. Sa akin ay yung isda lang. Bawal ako ng mga mamantika na yan na hindi pa rin magaling yung aking tiyan. So, ayun na yung ating vlog. Kain na kami, then sleep. Tulog na itong isa. Ay, nagalaw, naiingayan. Konting duyan lang yan sa puna, tutulog na ulit yan. Ayun na yung ating vlog, guys. Salamat sa inyong panonood. Habang kumakain. Bye-bye! Don't forget to like, subscribe, like. Bye-bye! Salamat! God bless! Bye-bye!